Ano ka? Ayun mga G, wasap-wasap gagambino. Ito mga G, OS. Tapos naalala nyo yung ano mga G, yung pula na kinalaban yung itim. Ito mga G, oh. Binigyan ko kasi ng pagkain gawa ng hindi mapirmi mga G. Kasi ang lakas ng hangin dito. Una-una pala, shoutout muna sa inyo. And God bless sa inyong lahat. Hindi ko man po kayo ma-replyan lahat. Binabasa ko po yung mga comment nyo. Negative man po yun o positive. Kaya makakaasa po kayo na lahat po yung mga tinatype nyo mga Agis nababasa po natin. Kaya salamat po and God bless. Umpisa natin. Tinanong ko muna ng gagamba mga Agis. Kasi yung ginagawa, ano to, likot talaga. Ang hangin kasi dito sa labas eh. Puro mga agat sana magbigay ng magandang laban mga Agis. Dito ako sa labas magpalaban. May iba lang, subukan ko mga Agis. Motor pa dumaan. Pili na kayo ito o yung pula natin mga Agis. Mamili kayo dyan saan yung trip nyo. Yan. Aray, mga agat yung pula. Okay, game na natin. Sana magpakita ng magandang laban. Okay, balik. Kabantay pa naman yung pusa natin mga Agis. Pabiglang talunin daw. Uy, ano? Yung pusa, nakatingin mga Agis yung pusa natin. Okay, game agad. Ano ka? Ano ka? Saan ka? Saan ka dyan? Saan ka dyan? Saan ka dyan? Yun na mga Agis. Grabe oh. Hala ka diha mga Agis. Patay ka ngayon dyan. Patay ka ngayon. Grabing kagata ng mga to Yung pula binalikan mga Agis. Hala ka. Eto mga Agis, kondisyon talaga itong mga gagamba na to. Ang galing ng pula bumawi. Tinalo to siya mga Agis nung itim nung last time na naglaban ako. Kaso medyo hindi ko trip yung labanan nun. Saka yung itim mga Agis, pinutol niya yung paa niya, dalawa. Grabing galing bumawi yung pula. Yan mga Agis, ang galing. Binawian niya talaga Iba pinakita ng pula na to mga Agis. Sana nag-i-enjoy pa rin kayo. And God bless po sa inyong lahat. Iba talaga mga Agis. Laruan itong pula. Yan ibang ginawa doon sa tigre natin. Ang galing. Boy, ano man sabi mo boy? Malaki ba boy? Pakita tayo sa picture boy. Kasi may bata dito sa likod natin mga Agis. Lagi nandito to. Enemy spy. Nanonood lang. Grabe ginawa Babaran mga Agis. Siguro labas pa ako ng isa pa para tuloy-tuloy kong paglabanin kasi nga nakakondisyon. Pumalag naman to kaso hindi talaga kinaya. Nga pala bago ko tapusin to, gusto ko lang po i-mention si Kadagit, yan si Jason Webb, si Zaldi TV 2019, Gagambinoy, Kala Myers, Kabuto James Sensei, si Kasunggab TV, si Dix, Spidey, si Ivan. Ayan, pansin ko mga Agis, si Dix gumawa na rin ng channel niya, nagpapalaban na rin ng gagamba. Ayan nyo, dayuin namin ni Kadagit yun para makita nyo kasi malay mo, pansinin na tayo ni Dix kasi dati hindi talaga tayo pinapansin doon. Sino ba?
Panagano. Si Ivan nagpalit na rin ng pangalan Gagamba sa Kalapati na rin. Alay nyo, baka magpalaban na rin sila ng Gagamba. Dayuin natin mga kaji. Iba yung kagat ng masbate mga kaji maga talaga Yung pula, masbate, masakit talaga umagat mga kaji. Ayan Kaya yung mga bata na nag-ano nito, pag may allergy kayo mga kaji, huwag kayong basta-basta nagpapakagat sa Gagamba. Kasi malay natin, mamaya epekto yung kagat ng Gagamba sa inyo. Alabas pa tayo mga kaji ng OS pa natin. Yun lang, and God bless sa inyong lahat.